ay kakain at ang mapagkailangan ay mahigang tiwasay at aking papatayin ng gutom ang iyong angkan at ang nalabi sa iyo ay papatayin. Ikaw ay umungal o pintuang bayan. Ikaw ay humiyaw o bayan. Ikaw ay napugnaw o ikaw na buong Filistiyah sapagkat lumalabas ang usok na mula sa hilagaan at walang malalabi sa kaniyang mga takdang panahon. Ano nga ang isasagot sa mga sugo ng bansa na itinayo ng Panginoon Hangsion at doon nangangalong ang nagdadalamhati sa kaniyang bayan? Isayas Kabanatang Sampu Sa Abanila na nagpapasya ng mga likong pasya at ng mga manunulat na sumusulat ng mga kasawalian upang iligaw sa kahatulan ang mapagkailangan at upang alisin ang katwiran ng dukha ng aking bayan upang ang mga babaeng bao ay maging kanilang samsam at upang kanilang gawing kanilang huli ang mga ulila at ano ang inyong gagawin sa araw ng pagdalaw at sa kagibaan na manggagaling sa malayo? Sa kanino kayo magsisitakas upang kayo'y tulungan at saan ninyo iiwan ang inyong kaluwalhatian? Sila ay magsisiyukod na gaya ng mga bilanggo at mga bubuwal sa bunton ng mga patay. Sa lahat ng ito, ang galit niya ay hindi napawi, kundi ang kanyang kamay ay laging nakaunat. Hoy, taga-Assyria, napamalo ng aking galit. Siyang tungkod na kasangkapan ng aking pag-iinit. Aking susuguin siya laban sa maraming bansa at laban sa bayan na aking kinapupuotan ay pagbibilinan ko siya. Upang manamsam, at upang manunggab, at yapakan sila na parang putik ng mga lansangan, gayon may hindi niya inaakalang gayon o iniisip mang gayon ng kaniyang puso, kundi ang nasa kaniyang puso ay manggiba at manglipol ng mga bansa na hindi kakaunti, sapagkat kaniyang sinasabi, hindi baga ang aking mga pangulo ay hari silang lahat? Hindi baga ang kalno ay gaya ng karkimes? Hindi ba ang hamas ay gaya ng arpad? Hindi ba ang Samaria ay gaya ng Damasco? Kung paanong nakasumpong ang aking kamay na mga kaharian na mga Diyos-Diyosan, na ang mga larawan nilang inanyuan ay mga higit ng dami kaysa Jerusalem at sa Samaria. Hindi ko baga gagawin gayon sa Jerusalem at sa kaniyang mga Diyos-Diyosan, ang gaya ng ginawa ko sa Samaria at sa kaniyang mga Diyos-Diyosan. Kaya't mangyayari na pagka naisagawa ng Panginoon ang buo niyang gawain sa bundok ng Siyon at sa Jerusalem. Aking parurusahan ang kagagawan na mapagmalaking loob na hari sa Assyria at ang kalwalatian ng kaniyang mga mapagmataas na tingin. Sapagkat kaniyang sinabi, Aking ginawa ito sa kalakasan ng aking kamay at sa aking karunungan, sapagkat ako'y mabait at aking binago ang mga hangganan ng mga tao. At ninakaw ko ang kanilang mga kayamanan, at parang matapang na lalaki na ibinabako silang nangakaupo sa mga luklukan. At nasumpungan ng aking kamay na parang pugad ang mga kayamanan ng mga tao, at ako'y namulot sa buong lupa na parang namumulot ng mga itlog na napabayaan, at walang magkilos ng pakpak o magbuka ng bibig o sumiyap? Nagmamapuri ba ang palakol laban sa nagpuputol niyaon? Nakapagmamalaki ba ang lagari laban sa umahawak niyaon? Gaya nang kung ang pamalo ay makapagpapanginig sa kanila na nagtataas niyaon, o gaya nang kung ang tungkod ay magtataas sa tao na hindi kahoy. Kaya't pangangayayatin ng Panginoon ng Panginoon ng mga hukbo, ang kaniyang mga mataba at sa ilalim ng kaniyang kalwalatian ay magkakaroon ng pagniningas na gaya ng ningas na apoy. At ang liwanag ng Israel ay magiging pinakaapoy at ang kaniyang banal ay pinakaliab at magniningas, at susupukin ang kaniyang mga tinikan at mga dawag sa isang araw, at kaniyang pupugnawin ang kalwalatian ng kaniyang gubat at ng kaniyang pinakikinabangang bukid, ang kaluluwa at gayon ang katawan, at magiging gaya ng kung nang lulupaypay ang may dala ng watawat at ang nalabi sa mga punong kahoy ng kanilang gubat ay mga kaunti na anupat mabibilang ng bata. At mangyayari sa araw na yaon na ang nalabi sa Israel at ang nangakatanan sa sangbahayan ni Jacob, hindi na titiwala pa uli sa kaniya na sumakit sa kanila, kundi titiwala sa Panginoon sa banal ng Israel sa katotohanan, isang nalabi ay manunumbalik sa makatwidbagay ang nalabi sa Hakob sa makapangyarihang Diyos, sapagkat bagaman ang inyong